Sa video na to, ito na atang pinakamahirap na research tool na ginawa ko simula nag-invest tayo dito sa ating merkado. Dahil dito sa video na to, malalaman mo lang naman ang 30 years na data ng dividend information ng mga stock na nagtitrade dito sa ating merkado. And I think itong research tool na ito ay one of a kind and I really want na gamitin nyo ito as a long-term investor kasi ito ay free lamang. Okay, so quick tour muna tayo dito sa ating bagong research tool. So mapapansin nyo na andito na guys yung pinaka key information na laging hinahanap ng mga long-term investor and dividend investor sa atin, no? So today na andyan na yung basic information, yung market cap, EBITDA, revenue, income, free cash flow. Ito yung mga laging hinahanap ng mga investors. So nandyan din yung valuation and also nandito rin yung payback time year. So ayan, valuation also, growth, dividend, financial health, 5 years average ng management information, ayan nakikita natin dito. And also, medyo pinaganda din natin yung ating yung ating chart and also yung moat information ng kumpanya. Yan makita natin siya dito. And also, ang mga dinagdag din natin dito guys ay itong 10 years information muna ng company. So ito yung mga laging tinitignan din ng mga long-term investors. So nandiyan yung market cap, revenue, gross profit margin, operating income, operating margin, yan makikita mo dito. And also pinaka-notable na dinagdag ko din dito ay yung earnings per share diluted, free cash flow per share, dividend per share, dividend paid, yung dividend paid na binibigay ng kumpanya, payout ratio, shares outstanding, buyback yield. Dinagdag ko rin dito kung nagbabayad ba sila ng utang, yan nakikita natin siya dito, no? And yung stock price ng kumpanya from 2014 until 2023, price to PE ratio, yan makita mo. Ito yung mga laging hinahanap ng mga long-term investors, no, na tinitignan na data. So ayan na, andyan na lahat yan and pwede nyo yan explore ito mamaya, no. And also pagdating dyan, nandito na rin yung financial highlights. So dito naman sa financial highlights makita mo ang kung ano ba yung mga pinagkukunan ng revenue ng isang kumpanya na nire-research mo. Revenue, net income nandiyan pa rin, syempre profit margin, free cash flow, total assets versus total liabilities, yan, debt to earnings, also yung debt history analysis natin sa kumpanya na andyan din, management effectiveness, yan, and also yung valuation. So ang dami nating valuation method na ginagamit para magkaroon tayo ng malawak na information sa bawat kumpanya na nire-research natin. At hindi lamang yon, siyempre dinagdagan din natin ito, no, ng competitors analysis din natin para magkaroon tayo ng idea. And also yung pinakabagong dinagdag natin ay ang dividend tab. So dito guys, makita mo from 2006, no, yung kanilang dividend information dito sa nakuha natin. Mapapasin mo rin dito yung dividend history. Dito mo rin makikita kung every quarter ba nagbibigay ng dividend ng company and nag-grow ba ang dividendo na binibigyan ng company, no? So tinitignan din natin ito. And also makikita mo rin dito kung nag-grow ba yung kanilang dividend per share na binibigay from 3 years to 10 years. Napaka-importante, no, kapag nagtitingin tayo ng dividend, tinitignan din natin or kino-compare din natin ito sa free cash flow. Kaya naman, yung dividend paid ng company, kino-compare din natin ito sa free cash flow. Kasi dito natin malalaman kung kaya ba ng company na mag-grow. Kasi kung halimbawa 100% na kanilang free cash flow ay binibigay sa dividendo, so yung room for improvement ay limitado lamang. So mas maganda pa rin na tinitignan natin kung kaya din bang i-cater ng company yung kanilang binibigay na dividendo sa kanyang mga shareholders. So naandyan ang price to free cash flow, dividend paid, price to payout ratio, dividend per share, and also yung payout ratio for the past 10 years. Now, isa sa mga dinagdag din natin na available na rin dito, no, ay for example, nag-invest ka, kung mag-invest ka ng 100,000 sa company and ito yung potential gains mo na makukuha sa kumpanya. Ayan, makikita mo na rin yan dito. So automatic din yan fill up dito, no. And also, nandito na rin yung 23 years returns, no.
Then kino-compare din natin ito sa PSEI. So yung returns, yung total returns ng company na nire-research mo, pwede mo na rin i-compare ito sa returns ng PSEI today. Including na dito guys yung dividend din also, no? Ito naman yung chart information ng total returns ng company na nire-research natin. So na dito din yung financial data ng company for the past 20 years. So makikita mo rin yan dito. Now, for example, nag-research tayo ng pinakamatatandang stocks no sa ating merkado. For example, FEU. So, ang gagawin mo na lamang dyan, pinutin mo lamang yan, then tanggalin mo lamang yan, and type mo lang FEU. And then lalabas na yung information ng FEU. Antayin mo lamang ito guys no, na matapos bago tayo mag-proceed na mag-research sa company kasi syempre nilo-load pa nito yung mga data na create natin dito para magkaroon tayo ng malawak na idea sa company na nire-research natin, okay? Okay, so ngayon, tapos na yung ating research, wala nang wait here, no? And ito na yung information ng kumpanya. Ayan guys, so, sobrang ganda ng information ng FEU. Ayan, makita mo yung chart nito, information, kung ano mga ginagawa nito. Ayan, information din ng daming data guys, no? Sobrang daming data na pwede mong gamitin para magkaroon ka ng malawak na idea sa pag-invest sa ating merkado guys. And also, itong data na to guys, libre lamang to guys ha. Libre ko lang itong binibigay sa inyo, pinapa-share sa inyo kasi syempre, gusto ko lamang makatulong din sa inyo na mag-invest and talagang kumita sa ating merkado, no? And kung pupuntahan natin itong dividend tab, and dito makikita mo na yung dividend information ng FEU guys, no? Kung titignan mo dito hanggang, grabe, 1992. Yung dividend information ng FEU hanggang 1992 guys, no, grabe, mas matanda pa sa akin itong dividend information na nakuha natin dito. Ayan guys, so over the past 31 years o 31 or 30 plus years, no, makikita mo dito yung dividend information ng mga matatandang stocks sa ating merkado. Anything para sa akin ito ay isang magandang achievement kasi mas malawak na natin matitignan yung mga information ng kumpanya dito sa ating bansa. And also syempre, gusto kong ito ibahagi sa inyo kasi I really want to share my knowledge, no, about investing, and I hope na itong video na to ay makatulong kung paano ka mag-invest dito sa ating merkado today, and I hope gamitin mo itong ating research tool para malaman mo yung mga company na magaganda ang performance, para makahanap ka ng mga kumpanya na magaganda ang performance over the long period of time. Now, para mahanap mo naman itong ating screener, kung bago ka pa lang sa ating channel at hindi mo pa napupunta itong sites, yung magbababa ng guys na QR code, pwede siyang screenshot and para madirekta kayo sa ating sites na ginawa. So kung gusto mo naman manu-manuhin, simple lamang ang gagawin mo. Tahan mo lamang itong ating sites, and kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe para maging para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload natin. And puntahan mo lamang itong link nito, no? Yan. And then pinutin mo lamang itong learn more about investing. Pinutin mo yan. Matadirekta ka na agad dito sa ating sites na ginawa. So ito guys ay libre lamang din, no? Wala tong bayad. So lahat ng ginagawa ko dito ay libre. Kasi yun nga, gusto kong makatulong. And the secret of living for me is giving. Kaya ginagawa natin ito. And para mapuntahan yung research tool natin, ito lamang. Pinutin mo lamang yan. And then andito ka na sa ating research tool. So guys, hanggang dito na lang muna yung video natin, no? And may papahinga dito ako kasi medyo may sakit tayo today. And also, mag-unwind na naman ulit tayo para mas relax naman ang ating mind. So guys, this is Pessi Warrior, lagi na nagpapaalala, invest wisely. And see you on the other side.